What's up mga kahombre? What's up guys? What's up? Shoutout tayo ha, shoutout. Mabilisan lang pero marami to eh. Dito sa ano ko na to, papakita ko yung mga gagamba ko na bago ngayon. Jensan, sari-sari yan. Jensan, Masbate, Cebu. So yung Bicol. Ilan na lang yung Bicol ko eh. Shoutout kay Boss Jeff, kay Boss Pau, kay Boss Paulo, at sa asawa niya si Ma'am Casey. Shoutout din kay Johnny Lane de los Reyes, kay John Mark ano ba to? Castiñeda, Gobert Padilla, William Yulo, Alone Secret, kay Jazz, Jupiter Lastra, Alvin Guevero, kay Johnny Hatake. Yan yung channel niya ni Johnny Hatake, lalaki ng mga ano niyan, gagambang Jensan, solid, mga OS, mga pan-derby. Shoutout sa iyo, sir. Johannes Romales, shoutout sa iyo. Kay Just For You Present, kay ano to, Baron Gasher, RJ Torres na lagi nanonood, nagko-comment, Team Gabriel Aurelia, shoutout sa inyong lahat. Siyempre shoutout din kay Abdul Salam, isang subscriber ko rin yan, si Makmak. Shoutout din kay Exotic Pilipinas. Shoutout sa lahat yung lahat. At itong mapapanood nyo, papakita ko lang mga picture sa mga video ng aking mga bagong gagamba. Yung iba may luma na akong gagambe. Then salmon, pasensya na guys ha, yung hindi pa ako nakakapag-hunt dahil masyado pang busy sa duty. Pero da-drop by tayo, maniwala lang kayo, tiwala lang. Like, huwag nyo kalimutan mag-like at mag-subscribe guys, lalo na sa mga bagong viewers na nanonood dyan, para maging updated kayo. Suportahan po natin ang mga vlogger ng mga gagamba. Yun lang, maraming salamat sa inyo and God bless all. Ang halimo ko na pan-derby. Ang dumi pa ng koko ko. Saan ko kaya imamats to? Hanapan ko nga ng kamats ng salmon to. Oh. So, itayo mo kaya yung ano. Ang laki eh.